Hi, I'm Joash, and this is... Salita ka! Sino ka? Si Clay. Si Clay. First food review, food product review. Ayan, kita nyo naman. Ang bango niya. Actually parang parang laway ng baby. Ganito amoy laway ng baby. Yeah. Galing to kay Ranji, bagong deliver. So ito-try namin siya, and later on may mga nag-request na kami ASMR habang kinakain to. So ano siyang kasamang mga ganito? Nori. Seaweed. Ayan. Saan natin siya? Iba parang ang lang sa iba. Mga. Baka may flavor siya. Season. Okay, anyway, so ito-try ko na. Seasoned lover. Live a lover, boy. So paano to ilalagay saan? Hindi, mali ka. Siguro lalagay dito. Ito. Uy, legit siya, masarap. So guys, ngayong pandemic, huwag niyo kakalimutan gumamit ng sanitizer kasi ubos na eh. Parang bago. May wipes kami dito. So i-plug natin, ito po galing 7-Eleven, anti-back wipes. Pag wala ng sanitizer, mag-wipes. That nga, mag-aral tayo kumain ng nakamask. So, andito na po tayo sa portion ng ASMR. Kaso yung tatay ko, ginagamit yung condenser mic ko. Pero ito lang yung mic na nahanap ko na nasa drawer. Hello! So, ayan po, mag-ASMR na kami. Ayan. Di ba pag ASMR kailangan bumubulong? Masarap siya. Kailangan natin. Masarap. Ito siya. Fishy. Hindi siya fishy. Ayoko ng fishy eh. Masarap. Masarap. Ako mahilig ako sa mga maki, sashimi, ganyan. So, sasabi ko legit to, legit guys. So, yung mga single ladies dyan, kung naghahanap kayong lalaking magaling magluto, itong gumawa po nito, single to. Magaling na magluto, magaling pa sa photography, kaya lalagay ko na lang po yung number niya sa link below. Maliit pero masarap to. Hindi siya heavy. Ito na din. Medyo ano siya, light lang kasi yung rice usually yung mga nakakain kong ganito sobrang heavy niya, parang purong malagkit ata yun. Parang kumain ng ng sapin-sapin, gano'n. Pero ito very light siya. So pag light yan, kahit isang buong ganyan kaya ko kain. Mangga ba yun? Mangga. May mango siya. Pati yung pagka-sour nung ano niya. Sama lang. Oo. Sana pa nilalagyan ng vinegar ng konti yung rice. Yung iba, very strong. Ito, light lang talaga. Saka yung flavors niya, well balanced. Galing talaga ni Ranji. Pwede na mag-asawa. So, Ranji, kailan ka mag-aasawa? Pwede na mag-asawa si Ranji. Bakit mo ba ako ginaganito? Okay, so highly recommended. Itong sushi, anong pangalan ng sushi ni Ranji? Sushi ni Ranji. Sushi ni Ranji. So guys, dun po nagtatapos ang ating review
Kasi ngayong pandemic, puro kami Kain. puro kami kain, mga pinapa-deliver from the internet, kaya ano gagawin namin? Gawin namin ng review, di ba?